nga sabi ko kanina, bakit dati pang pinag-uusapan, hindi pa na-implement. No? At kaya ngayon, ipupush natin na ma-implement na kaagad to dahil hindi na sapat yung usap ng usap. Usap ng usap, research ng research. Importante ngayon, ini-implementa na dahil pangalawang hearing ko na no, as the chairman of the Energy Committee na tungkol sa red alerts at brownouts. In 2016, nagkaroon tayo ng hearing na ganito rin yung pinag-usapan. Ngayon, 2019, ganito na naman yung pinag-uusapan natin. So, kaya reliable sa mga ganong lapses? Kasi paulit-ulit. We will hold them also administratively liable, no? Dahil trabaho ng Department of Energy yan, trabaho ng ERC yan, at dapat action na, no? Hindi yung puro recommendation at research. Importante, action na ngayon. And administratively, pwede rin sila maging liable dyan. Liable yung DOE and ERC.